Hello guys, for today's video, meron tayong nakuwang Korean bike dito sa online. So, tatry natin siyang i-restore. So, kung anong kakalabasan, tara, tignan natin. Samahan nyo ako. So, ito yon. Yun, dumating yung order natin kagabi sa Shopee. Tapos din natin na videohan kasi madilim na. So ito yung nakuha natin. Check natin. So yun, ito siya. So kakabit natin yan mamaya dun sa re-restore natin na bike. So tara.